Sa katatapos na Good Agricultural Practices o GAP Awarding, ipinaalala ng Department of Agriculture ang kahalagahan ng tamang pamamaraan sa pagsasaka at pag-aayupan. Pinayuhan ng kagawaran ng lahat ng magsasaka sa rehiyon na panatilihin ang pagtangkilik sa mga produktong ligtas sa lupang sakahan at maging sa mga pananim. Mas mainam daw na maging organic ang mga produkto sa gitnang Luzon para na rin sa kaligtasan at kalidad ng mga ani gaya ng palay, mais at iba pang high-value crops. Kaya naman hinihikayat ng kagawaran na maging GAP certified ang lahat ng farm sa rehiyon. Ang GAP certification ay malaking tulong upang mas mabigyang prioridad ng malalaking supermarket at grocery store ang pagbili sa inyong produkto. Nangangahulugan kasing mas ligtas sa mga kemikal ang mga prutas at gulay, gayon din ang maayos na pangangalaga sa mga baboy, baka at manok. Nilinaw rin ng Department of Agriculture na ang mga GAP certified na farm ay regular supplier na ng mga malalaking fast food chain sa bansa. Sa mga nais mag-apply ng GAP certification, maaaring dumulog at makipag-ugnayan sa pinakamalapit na agriculture office sa inyong lugar. Rainiel Pawid, CLTV News.